Ang Katoliko dili ni mga Kristohanon, branch ni mga higala sa imperyo sa Roma nga gitukod ni Constantino. Mao bitang gitawag ning Roman Catholic kay didto ni nahimugso sa Roman Empire. Naay duha ka puntos nga atuang itubag or tubagon nato ning atuang higala nga nagpailang pastoy o doktoy. Kay kung kini paistoryahon, kung makadungog ka or makatanaw ka sa iyahang tawag ining video, mura gyud pud og tinuod. Nga naman kay kung sa kuan pa ba, persuasive man kaayo nya pagkahuman maningkamot gyud nga mo istorya ba nga convincing ba para ang tao mailad, ang tao malingla. Labi na kadtong mga Katoliko in town nga mga inosente nga wala kaayoy kasayuran, wala kaayoy tawag ining kabangkaagan concerning sa Catholic faith. So sa iyang presentation sa 9 seconds niya nga presentation, number 1, ingon pa niya ang simbahang Katolika daw kuno dili daw gitawag og Kristiyano. Ambot asa ka siya nakadungog or nakakita or nakabasa ba ka og ebidensya nga ang simbahang Katoliko dili Kristiyano. Siguro ang iyang nabasa nga libro, comics ba or sa ba na kanang nobela or pero ang standard reference o magsulti nga ang simbahang Katoliko tawag ini nga dili Kristiyano. Okay, nga kung ginitan nga tawag ining libro, Encyclopedia Britannica, volume 15, page 985. So kini nagahisgot ni mahitungod sa simbahang Katoliko, sa simbahang Romano Katoliko. So ako ang tawag ining basahon og asa bagyod or Kristiyano bagyod ang simbahang Katoliko. O niya basahon nato mga sir ha. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD. Kung sigingon din Roman Catholicism, a Christian church. Kung gingon din nga, a pagan church. Kau gyud to, yaga-yaga gyud nang imuha toy ba? Yun na magkadimaw ng imuang presentation. So sige Ginoo ko, maluoy ko sa mga tao nga tawag ining mutuo ini. Ikaduha nga tawag ining point. The New Book of Knowledge, volume 16, page 287. Mo kontra sa iyahang tawag ining giingon nga ang simbahang Katoliko gikan daw kuno sa Roman Empire. Nga naman kay ang The New Book of Knowledge, volume 16 nag-ingon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Wala man nag-ingon nga gikan sa Roma. O di ba? Produced by the Roman Empire. Likado, sumutuo tayo ning pastuya ba? Madisgrasya gyud ang atong panabot. Wana mga sir, mga mama, madelikado pag oras og mahimugang di Katoliko sus taon. Mayabag yun ang atong panabot concerning sa kasaysayan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.